Good morning everyone! Welcome again to my page. And now I'm gonna cook buried chicken a la Jollibee. No, well, busy kay mga piste o si TikTok ko. Na. Oh. Guwapa kay Michelle Paigan o si Kit na Lu. Tunaw sa nato sila ha before ko mo proceed sa akong kuan. Tabla. So, ano siya ha? Oh, see? Then, mo ni ang marinated na chicken. Kung sige marinate na nato ani tek. Ante, kung sige marinate na to ani. Natabla ha. Kaya siya. Ano na siya kasempon. Ay, abang COVID. Ano resulta sa kuan sa AZQ. Sige lang otol si Noak. Di ba Michelle Paigan? Sungo. Pero antik labi siya kinaoros pag AZQ niya. Oy na kaya ikaw nun dahon sa buongon. Matching toothpick. Naudahan yung toothpick ko. Ma? Beef cube. Para unsa na ray? Para KFC gravy. Lo KFC gravy ko lo ka social. Pa kanaan isayaw na.